Sabihin mo, takot ka lang. Siya nga naman, bakit mo intindihin ang tatay niya? Mas giba ang tatay mo, itim malakas din. Di ba manhit man ako ang tatay may kadaming dinadalang tao? Kahit maghapon, ay di na papagod. Di ba? Malakas din yun. Bakit? Ano ba ang tatay niya? Basta! Para si Berting! Masyadong malakas ang tatay nun. Baka pati tatay ko'y bugbugin niya. Ano ang sinabi mo tungkol sa tatay ko? Naman akong sinasabi tungkol sa tatay mo. Sabi ko ba, lakas ng tatay mo eh. Tama ang sinabi. Isang Amerikanong negroman ay hindi maaaring matumbahin yung tatay ko. Siya nga ba? Maniwala kayong lahat. Isang araw, yung tatay ko pinagpunan ng paldaper. Alam ninyo ang nangyari. Ano nangyari? Kaliwat kanan ang ibinigay niya, tumbang lahat. Pagkatapos ay sinabit niya sa mga sanga ng punong mangga ang malalaking katawan ng mga humaking sa kanya. Walang hiya! Ang lakas ano! Pero Berting, kahit na malakas ang tatay mo, darating din ang araw na makakatagpo siya ng kasukat. Ano ang sinabi mo? Dito sa buong Pilipinas, pustahan tayo, walang lalakas sa tatay ko. Masyado ka lamang hambog, Berting! Kaya ano, lalaban ka? Sinabi ko sa iyo walang lalakas sa tatay ko, tapos ang kwento. Eh kung malakas ang tatay mo, eh di malakas! Iyan ang tama! Tatay! Wow, higanti to! Sabi ko sa kanila, ikaw ang pinakamalakas dito sa atin, at kahit na saan. Ah, tama ang sinabi anak, ako ang pinakamalakas sa malakas. Tay, ipakita mo nga sa kanila ang iyong katawang maskulado at ang iyong muscle. Ah, ito anak ko. Ito, aha. Anong sabi ko sa inyo? Talagang Bernardo nga ang bagay ng alam sa tatay niya. Parang si Bernardo Carpio. Mang Jose! Ano yun, Berting? Pakita nga ninyo ang inyong lakas sa aking tatay. Tingnan ko kung mayroong lakas na makukuha sa mga ugat ng halaman. Bakit anak, mayroon ba sinabi sa'yo si Mang Jose Albolao tungkol sa aking lakas? Baba Bernardo, wala akong sasabi tungkol sa inyo. Wala nga kayong sinasabi, pero itong anak ninyo ay parang maibig ipaiwatig sa lakas ng aking tatay. Kailangan pala patunayan ko ang lakas ng aking kapangyarihan sa iyong anak. Ganun ba, pag ginong albularyo? Ngayon, alam mo na ba kung gaano kalakas ang aking kapangyarihan? Opo, naniniwala na po ako. Ngayon, Maginoong Albularyo, alam niyo na kung gaano kalakas ang aking kapangyarihan. Yung gamot-gamutan niyo, walang kwenta sa akin. Siya nga, Mang Bernardo. Halika nga, sabay tayo mag-usap ng masinsinan. Albularyo, medyo man, lahat sila'y pareho sa akin. Ang dunyo nga hindi lakas, ang lakas ay ang kapangyarihan. Hello. Rubber chicks. Monching, umuwi ka na sa bahay. Pero tayo, nanonood pa po ako kay Mang Bernardo. Sabi ko ikaw yung umuwi na. Tila, wala kang gusto sa akin. Ho, Maginoong Pasto. Pero kayo'y mayroong bagay na kinikilala, hindi ba? Kumikilala ako sa isang bagay. Anong bagay yun, Maginoong Pastor? Sa lakas ng kapangyarihan na hindi natin nakikita, ngunit ang pangyayari sa lahat. Kalokohan! Kalokohan ng lahat ng yung sinasabi. Ang kapangyarihan ay nasa lakas. Lakas na maaari mong gamitin at maramdaman. Ang lahat ng lakas ay nagmumula sa isang kapangyarihan. Ah, ganun ba, Maginoong Pastor? Gusto mo ipakita ko sa yung lakas ng aking kapangyarihan? Ha? Eto! Para sa'yo, Berting! Sa ibang araw ko lang papatunayan ang ibig kong sabihin sa Maginoong Pastor na ito. Sayang po atan sa aming mga pastor. Yo,
Ngayon tandaan mo, Berting, para mabuhay sa ibabaw ng mundo ay kailangan ng lakas. Para makuha mo lahat ng bagay, kailangan mong gamitin ng lakas. Talaga bang wala lang lalakas pa sa'yo, Natay? Oo, wala na talaga mas lalakas sa akin eh. Miski na polis, Tay, takot sa'yo, Natay. Miski polis, tao din siya, diba? Kaya takot din siya mamatay. Paglaki ko, Tay, magiging lakas din ako katulad mo. Aha, yan ang mabuti yan ah. Para hindi ka maging apiapia na tapihin ng mga taong mahihina. Pero basta malakas ay tama. Yan ang tama, Berting. Sa buhay na ito ay lakas ang matuwid. Tay, tayo na tayo. Sabayan na ako maging tayo para makas. Aha, tayo na anak. Hindi ninyo magbuhat.